The views and opinions of the producer, hosts, and guests in the show do not directly reflect the official stand and policies of the management, the network, and the company. Empower your mind. Be informed dahil lamang ang may alam. Knowing the latest trends and issues in the society. Feed your mind with information that are reliable, fresh, and straight from the experts. Be involved here in the conversations with Chester Quidlat, broadcasting live in big media. This is The Conversations. Good afternoon, Luzon, Visayas, Mindanao, and to all our kababayan worldwide. I am your anchor, Chester Kidlat, and welcome to The Conversations, your dose of informative discussions straight from the experts. All right, so I know that majority of you guys just just had your lunch and resting. So, yung punto ng hapong ito, alauna, na tayo ay magkakaroon ng isa na namang pong makabuluhan na diskusyon. Pero bago po ang lahat, nais ko po muling magpasalamat sa lahat ng mga estudyante, faculty members at mga kabataang nanood at sumabaybay sa ating mga episode from episode 1 to episode 3. And this afternoon on our first episode, this is little bit serious in terms of the issues or the issue that we are going to discuss. And specifically, we are going to discuss about the Philippine media. And we all know that Philippine media been through a lot of challenges, you know. And if we are going to look at back to the previous administration, to the current administration, we can say that there are still, concerns that needs to be addressed. If we are going to look at back 2020, in the middle of the pandemic, we all know that the giant network ABS-CBN closed and was not able to renew their franchise because of some certain issues given. Some says that it is by the government, and some says that because of the pending cases that had been, deliberately rolling to a certain departments. Now, if we can see, media in the Philippines been through a roller coaster ride since then. And if I am not mistaken, and since then, the sympathy of the 2000 tragic, the most tragedy experience for the media in the Maguindanao massacre, still case is still rolling, and we the cases of this kind of issues still not being addressed. That's why the Philippines, in one of the articles that I've read, we are the fifth, you know, we are the fifth in the world's deadliest, you know. Um it's not deadliest, maybe it's the fifth deadliest country for the journalist. Setting aside this very tragic experience about Maguindanao massacre, let's go back in 2020 specifically, as what I mentioned. In the current administration, we all know that ABS-CBN went through a different challenges. The giant network closed, and of course, the CEO of Rappler, Maria Ressa, got arrested. In this time, can we conclude that there is a major oppression? Is there any lack of sufficient support in terms of the media freedom in the Philippines? Magulo na. In terms of current situation, I believe, on a personal note, that the media, journalists, everyone who involved in newscasting and in media should be protected, you know, because I believe that it is important for the Filipinos, not just the Filipino rather, but to the people, to know what is the truth, to know what needs to be
be informed. Like in our program, the conversations, lagi natin sinasabi dito na we give information straight from the experts. We give information because you deserve to know the information, especially in this kind of topics. Now, this afternoon, hindi ko napapatagalin, we are going to have our special guest, and later I'm gonna introduce him to all of you guys, and we are privileged that he is with us this afternoon to talk certain issues, concerns, specifically in the issue of the Philippine media. Sa pagbabalik ng programa natin, The Conversations, we will now deep dive to the issues and controversies here in the Philippines. So stay tuned. We'll be back shortly. This is The Conversations, only here on Big Media. Technology allows us to explore a variety of opportunities. So why not grab one for you? Kickstart your online business with Big Benta. Create an account, visit our store builder, then make your online shop. Be visible, gain customers, and run your business hassle-free. Plus, enjoy the support of our local merchandising team to maximize our platform. Make technology work for you with Big Benta, Pinoy e-commerce site made for you. After this pandemic, let's support the Filipino community. Buy local, visit local, go local. Now back to The Conversations, only here on Big Media. Back everyone. And for this afternoon, tulad ng sinabi ko, hindi ko na po natin papatagalin. We are privileged because we are with one of the most respected political scientists in the country. He is a professor of political science at De La Salle University, Manila, a political analyst and columnist at the Manila Times. Ladies and gentlemen, our special guest for this afternoon, Dr. Antonio P. Contreras. Magandang hapon sa lahat ng manonood at magandang hapon din sa iyo, Chester. Maraming salamat sa pagpaanyaya sa akin dito. Thank you for having me. Maraming salamat din po, Sir Ton, for indulging us this afternoon. Tayo po ngayon ay nasa 25 live viewers na po from Facebook. Talagang inabangan ang ating live ngayong hapong ito, kasama po kayo. Pero sir, bago tayo mag-deep dive sa ating issue, gawin mo natin itong medyo mellow. Kamusta po yung transition nyo from traditional teaching to digital? Kasi ginulat tayo ng 2020 Paano nyo po ito napaghandaan? Well, actually, kasi kami sa Lasal, if I may use my school's name, alam naman ng lahat kung saan ako nagtuturo. Hindi naman kami talaga total nagulat kasi bago pa nagpandemya, matagal na kaming nagpaplano noon pa at nagsimula na nga kaming mag-migrate sa online learning. Meron na kami mga tinatawag na mga hybrid classes na kalahati ng term ay tinuturo na sa online o mga kung tawagin ay asynchronous sessions o synchronous sessions, hindi na face-to-face yung paghaharap ng estudyante at ng guro. Meron na rin kami ng mga pagsasanay o training tungkol dito. In fact, meron kaming opisina, yung assist, na siyang tumutulong sa amin. So, nandun na kami sa ganung plano. Kaya nung naunang nagkaroon ng pagsabog ng Bulkang Taal, na madali yung aming pag-migrate sa digital kasi di ba nawala ng pasok na matagal. So nagsimula na kami mag-online noon. At pagkatapos, kaya nung nagkaroon ng pandemya, naging parang hindi ko masinasabing seamless
Pero parang hindi na kami na culture shock. Although marami pa rin problema kasi yung marami pa rin faculty na hindi sanay kasi dati yung online learning is just optional. Ngayon hindi na optional. Talagang wala na kami magagawa, di ba? So, pero andun na yung infrastructure, andun na yung policy, andun na yung training program. So, pinaigting na lang lalo inayos yung mga polisiya sa suporta. So, hindi naman naging ganun. For example, ako personally, marunong na akong maggamit ng platforms kasi bago pa man nagkameron ng pandemya at even bago sumabog ang bulkan, meron na gumagamit na kami ng Canvas. Yung learning yung learning management system na kung tawagin na platform na kung saan online na yung delivery ng modules, pwede ka mag-lecture online, so naandun na yung infrastructure. Prepared na po kayo, no, sa madaling salita. Well, oo naman, awa ng Diyos. Kaya hindi kami masyadong naapektuhan. Madali yung pag-migrate, although marami pa ring problema. Pero na hindi katulad ng ibang eskwelahan na talaga nagsimula sa scratch, ang Lasal ay Totoo hindi. nga po. Marami nga po talaga na mga paaralan nga na talagang nahirapan mag-transition kasi yung iba na bigla. Pero sir, sa inyong obserbasyon, bumaba ba ang mga enrollees natin ngayon or pareho lang sa mga normal na panahon? Well, bumaba ng kaunti. Maswerte po ang Pamantasang de La Salle dahil hindi kami naka-experience ng massive decline in student enrollment. Meron pa ring mga hindi pumasok, hindi ganun kadami. At nakatulong din dahil hindi kami nagkaroon pa ng discount ang mga estudyante. May mga isa na uli na mga fees sa laboratorio. So may mga ganong klase ng deal at alam naman natin kasi sa mga magulang mawala na lahat, unahin talaga pag-aaral ng mga estudyante. So kahit mga naghihirap, ang mga anak nila talagang kinakayod para lang makapag-aral. So hindi naman kami talaga nagkaroon ng ganong klase ng karanasan na talagang halos kalahati nawala. Hindi naman ganon. Meron namang nawala pero hindi enough para sabihin na nagsobra yung nabawas na estudyante. At na yun nga, nabanggit nyo nga rin po, no, kasi marami din po talagang mga eskwelahan nagsara. At personal, ang aking ina na isang guro din, ang kanyang pribadong eskwelahan dito sa Parañaque ay nagsara. At talagang nakakatuwa na maraming mga institusyon ngayon talaga ang nananatiling nandiyan dyan. Kasi syempre, napaka-importante na maibigay at maibahagi pa rin natin sa mga kabataan ang talaga ang kaalaman. Ngayon, Sir Contreras, pasukin na natin ang mundo ng diskusyon natin ngayong hapong ito at talaga namang controversial. Kaya bilang isang expert, sabi nga namin dito sa aming programang ito, gusto naming malaman mula sa mga taong dalubhasa at nag-aral talaga ng ganitong idea, no, ng ganitong mga issues. Ang unang katanungan natin, Sir Contreras, sa nangyayari ngayon, alamin natin muna kasi we are going to talk about the freedom of media. In the very general sense, what is the importance po ba of freedom of media o yung tinatawag nating malayang pamamahayag? Importante ang institusyon ng media sa isang demokrasya. Kasi ang malayang pamamahayag, yan ang nagsisilbing tagabantay. Kasi alam mo sa atin, sisimulan ko muna bakit tayo may estado, meron tayong pamahalaan dahil meron tayong hinalal na mga kinatawan para magsilbi sa atin. Babalikan ko yung teorya sa political science na social contract na kung saan meron tayo sinusuko natin ang ating mga karapatan para bantayan ng estado. Well, of course, hindi ganap ang pagsuko na yan. Sinusuko lang natin yan para bantayan nila at hindi abusuhin ang ating karapatan. Kaya malinaw na meron tayong tinatawag na social contract dahil parang kontrata to, usapan to. Ilalagay ko sa iyo ang pagsunod ko sa batas, subalit protektahan mo ang karapatan ko. So, malinaw na ang lahat ng konstitusyon sa isang demokrasya, laging yan ay constraint sa government.
The Constitution, any constitutional government is a constrained government, is a limited government. So maraming mga institusyon na kung saan nagiging accountable ang government. Mhm. Kasama na dyan yung internal mismo sa struktura ng pamahalaan, na meron kang checks and balances, meron kang division of powers, if I may, yung tinatawag na executive branch, yung legislature, at saka ang judiciary, nagche-check sila ng kanilang mga powers. Of course, ang unang check siyempre sa power ng gobyerno, yung mismong konstitusyon. Hindi niya pwedeng lagpasan ng konstitusyon. Pangalawa, yung mismong struktura ng ating gobyerno na may checks and balances. At ang mass media, ang isang malayang pamamahayag, ay isang institusyon sa lipunan na siyang nagbabantay pa para yung gobyerno ay hindi magmalabis. Kaya maraming nagsasabi, bakit pa kailangan ang media critical? Kasi kung susuriin mo ang pinanggalingan ng media, from the very start, the media's relationship with the government is as a limit to its power. It is, kasi marami ngayon ang mga nagtataka, bakit kasi ang media masyadong puro na lang criticize? Puro na lang criticize. Ay hindi po yan pagkikriticize. Pagpapalabas po yan ng katotohanan. At trabaho din naman ng media. Ang trabaho ng media, it is not the job of the media to please government. It is the job of the media to report about what the government does so that people can be well informed. I am not saying that there are no irresponsible media people. I am not saying that there are no corrupt media people, because we know naman na meron din naman yung mga yan. But let's just talk about generically the media as an institution, and its role is really to check, to be a bearer of truth, to check the power of the state. So, yun ang paliwanag ko. Kaya mahalaga sa isang demokrasya ang isa lang malayang pamamahayag. Dahil kapag hindi na malaya ang media, kontrolado na to ng gobyerno, takot takot magsalita, mapipilitan na mag-censor sa sarili dahil takot na kasuhan ng libel. Nawawalan tayo ng isa pang pangil para protektahan ang karapatan ng mamamayan. Yun nga, sir, no? May mga artikulong lumalabas, lalo na kasi ngayon na tayo na paloob sa pandemya, lahat ng mga tao nakatutok sa social media. Ngayon, maraming news, maraming mga nilalathala sa social media, at marami din ang hindi natin maintindihan kung totoo nga ba ito. Ito na naging issue nga ang fake news. Sa inyong opinion, ano ba ang basihan ng isang dekalidad na at talaga namang kapanipaniwala at makatotohan ng balita? Alam mo kasi ang media naman, any responsible media organization would have a self-correcting mechanism. Okay? They have their own ombudsman, they have their own grievance process, and there is of course the editorial process. Na hindi naman basta-basta yan ilalabas ng desk kapag hindi factual. Trabaho naman. Bilang isang profesyon, meron itong pamantayang sinusunod. Because media is a profession. So meron itong pamantaya na sinusunod. At may self-correcting mechanism na may quality control. Na even within the organization, merong proseso na susundan para makontrol yung paglabas ng ibabalita para nakabase sa totoo, siya ay may ebidensya, at napagbigyan ng lahat ng panig ng pagkakataon para mabigyan magkaroon ng pagkakataon na masabi yung kanilang panig o magkaroon ng boses doon sa narrative. So, yun naman yung tingin ko ay mahalaga na sabihin natin na iba yon sa fake news. Kasi sa social media, ang mahirap sa social media ngayon, dahil hindi ito embedded in an institution, there is no quality control. You can just post anything that you want. Anyone can just become, a pseudo journalist, pinabili lang ng suka, journalist na, commentator na, analyst na.
Kaya Exactly. hindi within the profession, walang control, walang regulation kasi unang-una hindi ka Correct. napapanood sa isang opisina na ginawaran ng prangkisa. Hindi ka Mhm. wala kang editor, wala kang Correct. desk, 'di ba? Walang news desk na magsasabi kung ano yung lalabas. Ikaw Kasi lang. certain So, may mga hindi na self-proclaimed ano na, no? Mga journalist, mga political scientist. oh, well, ano naman kasi libre naman mangarap lahat. Kahit nga magpresidente, libre kang mangarap. So, it is freedom of of speech. But ang nakalulungkot dito, pwede naman magsabi ng opinyon ng lahat. Hindi ko Mhm. sinasabing pagbawal. Kasi hindi pwedeng ipaglaban natin ang karapatan ng media na traditional, pero hindi Correct. natin sasagkaan naman natin ang karapatan ng bawat individual na magsalita. Kahit Mhm. mali, may karapatan ka magkamali basta importante hindi krimen ang ginawa mo, 'di ba? Kung wala kang Totoo. siniraan, kung wala ka namang minura, wala kang nilabag na batas, hindi naman bawal sa ating hindi naman pinagbabawal ang magpakabobo at magpakatanga, hindi ba? Mhm. Wala namang ganung klase ng batas. So kung talagang gusto mong ipangalandakan sa buong mundo ang kawalan mo ng preparasyon, ang katangahan mo, ang kawalan mo ng pamilyaridad sa mga pinagsasabi mo, that's Mhm. fine. This is a free country. Yes. However, it should be impressed on people. I think what is lacking is clearly really in the civics. Yan ang Mhm. kulang. Yung maintindihan ng tao, ang social media, mga tao lang yan na nagsasalita na gusto lang ipalabas ang Correct. opinion nila pero hindi mo dapat pagtiwalaan basta-basta. Para ka Correct, lang correct. nakikinig niya ng chismisan. Para ka nakikinig lang ng kwentuhan. Bahala kung maniwala o hindi. Pero hindi yan factual. Totoo. Hindi yan authoritative. Kasi hindi naman, kung pagdating sa COVID-19, hindi naman mga scientists yan. Nag-google lang naman yan. Pagdating sa Correct. political science, hindi naman hindi naman alam talaga niyan ang teorya ng revolusyon o teorya ng terorismo o teorya ng komunismo. Yan naman ay nakikinig, gusto lang may mema, ano ba tawag na mema, may masabi May lang. masabi lang. Parang dapat may ganung klase ng at yan dapat nakapaloob yan sa sistema ng edukasyon. Totoo, Lagi sir. namin sinasabi yan. Ako lagi yung sinasabi sa mga colleagues ko sa political science. Mababa kasi ang ating political literacy, mababa ang ating civics literacy na Mhm. maintindihan ng mamamayan, okay, may kalayaang magsalita sa social media, pero yan po ay mga opinion lamang. Hindi yan pwedeng sabihin kahit nga kami mga kolumnista sa dyaryo. Mhm. May mga kolumnistang opinion lang nilalabas, pero maaring mali ang basehan. Pero kolumnista kami, dapat alam mo na opinion, kaya nga kami nasa opinion pages Hindi ba? Correct. Dahil ang aming mga sinasabi, maaring opinion namin. Di ba? Totoo. Biased kami. Di ba? So, bakit mo hahanapan ng rigor, ng scientific rigor, opinion nga yun. Pero ako as much as possible, because I Mhm. come in as an academic, nakakahiya naman kung ang aking isusulat na opinion sa aking mga column ay hindi ko pinag-aaralan at hindi ko sinasaliksik, di ba? Ang hirap Totoo. magkamali, di ba? Babalik, it's going to come back to haunt me, di ba? Correct. Kaya, and it doesn't stop me from having my opinion and having my biases, but at least my opinions or biases are based on things that could be considered as factual, theoretically correct, consistent Mhm. with my discipline. So, Correct. yun ang kulang. Kaya Mhm. yung social media, nagiging mapanganib kasi pinagtitiwalaan ng husto. Hindi nagiging critical ang mga tao. Ang tuloy, ang ginagawa ng iba, lalo na yung mga bulag sa pagpupuon nila at pag-aanito nila Mhm. sa mga politikong sinasamba nila, sa halip na ang media ang pagtiwalaan, yung social media na ang pinagtitiwalaan at yung media na ang Totoo. tinatawag na fake news. Yung Totoo yan, sir. ABS-CBN na, yung CNN na, ikaw, 'di ba? Correct. Yung kayo sa big media, ang mga established journalists, ayan ang sinasabing fake news. At yung Totoo, nasa sir. social media, yung mga pinagbili lang na suka at nagkaroon lang ng account sa Facebook, sila na yung pinagtitiwalaan ng mamamayan. Kasi Sir Tono, ibabahagi ko lang din 'no. Napansin ko din na katulad ng isang, public figure di sa isang social network site 'no. 'Pag marami kang followers,
Pag nag-post siya na opinion niya personal, pinaniniwalaan agad. Kasi marami siyang followers eh. Yun na yung Kaya, nangyayari po ngayon. kaya nga yung word kasi na follower, actually, pinoproblematize ko yan eh. A follower is a Mhm. follower. Sinusundan mo eh. Parang Okay. fan ka. You're a Mhm. fan. It is a remnant of the di ba, Awayang Nora o Nora Vilma Santos dati, mga artista ngayon, pati mga political opinion makers, ginagawa ng celebrity, di ba? Parang meron ng cult. May kulto na eh. Uso na ang kulto ngayon, Mhm. hindi lang sa mga politiko, maging sa mga enablers, social media enablers, and social media personalities. So, may ganong klase ng madami, libo-libong followers yan. Parang wag mo pakinggan yan, wala namang follower yan, di ba? Correct, correct, Parang sir. parang ano, hindi ito popularidad eh. Totoo. Hindi ito a popularity because truth sometimes is unpopular. Mhm. There are many inconvenient truths. I agree, sir. And tingnan mo na lang sa Amerika, si Donald Trump, ang dami sa kanyang naniniwala. Mhm. Pero totoo ba ang sinasabi niya? Di ba? Totoo ba talagang dinaya siya sa eleksyon? Di ba? Correct, sir. So, ganun din naman sa Pilipinas. Maraming mga social media personalities na they propagate lies, they propagate propaganda, and yet they're believed by their followers. And then to follow is to follow. The verb is to follow. Parang mindless. Di ba? Susunod ka eh. Totoo, sir. Following for me, pag mag-aaralan mo ang politika ng verb na yan, is that you follow, you subordinate yourself to someone else. That's why you follow. Right? Yes. You do not assert, you just follow. So, yung word na follower is not even politically correct to me. Mhm. It's not politically palatable. Of course, people can charge me politically correct na naman yan. PC yan. Liberal mag-isip yan, di ba? Cancel Mhm. culture yan, di ba? And so on and so forth. But even all of this labeling, parang napakataas ang anti-intellectualism ngayon, Chester eh. Ngayon, Yes. hindi, parang krimen na maging matalino ka. Krimen ngayon na nag-iisip ka eh. Di ba? Sasabihin ng sobrang, parang ilang beses ka na bang sasabihan ng para naman ang dami mong alam. Sige, ikaw na magaling. Di Totoo ba? yan, sir. Para bang ang kasalanan mo, ikaw ay nagbasa. Kasalanan mo na inaral mo. Di ba? Na parang ngayon, ang norm, dapat tanga ka. Dapat hindi ka nag-iisip. Dapat sumusunod ka lang sa iba. Doon, okay yun. Parang, Totoo. teka, kailan naman naging dapat i-reward natin? Kasi sa eskwelahan nga, hindi pinapasaya ang mga yan. Di ba? Bumabagsak yung mga yan. Bakit kailangan kamuhian? Kailangan kasi meron ganung klase ng anti-intellectualism eh. Mhm. This present generation celebrates the mediocre, celebrates the ordinary. Okay lang naman i-celebrate natin ang ordinary ni everyday eh. Pero dapat Yes. may recognition na yung ordinary ni everyday has to be critically engaged. Diba? Precisely. Okay, sir. Thank you for your input, sir, no? Yun kasi yung talagang malawak, no, pag pinag-usapan natin ng social media. Maraming salamat po sa mga na-share nyo. Sir Ton, punta tayo sa pangalawang katanungan. What can you say, about the current situation or yung status natin ngayon sa Philippine media? Well, exciting, interesting. Pero ako naman Mhm. personal, hindi ako naniniwala na merong ng oppression. Okay. Kasi nakakapagsalita pa naman tayo. Nakakapagbalita pa naman tayo. Hindi tayo katulad ng Myanmar na kontrolado ang press. Mhm. Hindi nakakapagbalita ng maayos. Wala naman tayong government body na talagang nagsisensor ng balita. Ito lang pwede mong sabihin, itong hindi. Of course, Okay. the government attempts to do that. They terrorize people. They label and red tag the media. Mhm. But we are still able to prevail and say things. Katulad ko ngayon, nakaka-criticize pa rin ako ng gobyerno. So, sa tingin ko, we are just being challenged. Okay. But in the end, it's also too extreme to even say that we are in a situation where there is repression. Mhm. Hindi sapat yung sabihin natin na porket napasara ang ABS-CBN, hindi naman sila totally nagsara. Meron pa rin naman silang outlet, di ba? Yes, Right? exactly. Wala na lang sila sa broadcast nila, channels, pero sa cable meron sila, sa internet meron sila. So,
that. Of course, Maria Ressa is Mhm. uh, uh, sued for libel, but Yeah. she is not the first media personality that has sued for libel. That comes with the territory. And I even say that, it is even adding political color and political attractiveness to her. When she's persecuted, Mhm. nabibigyan siya ng award, nabibigyan siya ng recognition, di ba? I'm not saying that it's good, but I'm just Mhm. saying I don't see that as repression. Of course, Mhm. there are media personalities that get killed in Yes. the Mhm. process, like in the case of the Maguindanao massacre, Mhm. and that is something that is really we should really talk about, and Mhm. we should really deal with. But it is not to the point that I can say that it is almost uh, state policy. Okay, Mhm. it's probably a part of the dysfunctionalities of this government. Okay. But not overtly where there is state terrorism that Mhm. uh, that is inflicted on media and media institutions and media personalities. Okay, sir. I just want to ask you this question. Since you mentioned about Maria Ressa, the CEO of Rappler, there is, kung titingnan natin kasi ngayon ang basehan ng social media, no, at sa lahat ng nilalathala, since Maria Ressa was convicted and arrested, no, because of libel case na isinampa sa kanya, and there are institutions that recognizes her. Sometimes, this recognition, minsan yung mga mentality ng mga kababayan natin, naniniwala na since this person recognized because of her belief and fight for the truth, pero pinakulong ng gobyerno, nagkakaroon nahahati ang opinyon na ang nagiging palagay nila, there is an oppression. What can you say about this? Do you think na kailangan ba talaga i-recognize sila? Or what's your conclusion about that? Well, first of all, yung recognition kasi, dalawang klase yan. Is she being recognized because of good journalism, or because of the fact that she is a human right perceived to be a human rights victim, and therefore a Mhm. human rights fighter? Uh, Kasi makikita mo din naman sa award-giving bodies, kung yung award-giving bodies ay talagang for excellence, or kaya mayroon na Mhm. talagang partisan bias o agenda. Maraming ganyan ng mga award-giving bodies na they are also used as tools to advance a particular agenda. And there, marami yan. Okay. Marami yung mga cause-oriented group, may left-leaning group, Mhm. and they have their own points to push. But there are Mhm. also legitimate award-giving bodies. And I will not begrudge Miss Reza if she wins these kinds of awards, if indeed she's qualified. Now, Mhm. as to how it is going to be played in media and the perception of people, ay talaga namang hati na naman talaga ang pananaw pagdating dyan eh. Siyempre, Mhm. yung supporter ni Duterte, kahit anong gawin na Maria Reza, kahit anong lalagyan ng kulay yan, lalagyan ng political color yan. Eh lalo na itong Mhm. presidenteng ito, ang mga sumusunod, ganyan. Yung mga taga-sunod niya, pinupuon siya eh. In fact, meron akong ginawang survey noon, hindi naman reliable, social media survey lang. Mas marami ang nagsasabi na siya ay infallible, mas fallible pa ang Diyos. You believe that? That more people think that Duterte couldn't make a mistake. My God. Okay? So, in effect, may ganyang klase ng pagtitiwala sa kanya. Parang katulad ng pagtitiwala ng mga Republicans na napaka-loyal kay Trump. Walang magagawa si Mhm. Trump ng pagkakamali. So ipagtatanggol nila 'yan at Yeah. babanatan nila ang anyone who is going to criticize Duterte. And of course, Maria Ressa is an enemy of Duterte, a Mhm. sworn enemy of Duterte. Of course, you have Laila de Lima, Lene Yes. Robredo, maraming babaeng kaaway ang ating Pangulo eh, di ba? Yes. Uh, so Yeah. So sa totoo lang, I don't know why, But so tatargetin 'yan at siyempre susunod kukuyugin din niya ng mga followers niya. Totoo, It sir. doesn't matter. The truth is no longer important to them. It's basically just being with defending their patron Mhm. to whom they are blindly loyal to, uh, by attacking the other side. So for us, for example, if you and I, if we're going to be very critical of the president, will be attacked. As what happened to me, I have been attacked. So Yes. ganun ang labanan. So
hindi na nagmamatter, hindi kasalanan ng award-giving body, o hindi kasalanan nitong mga nag-recognize kay Maria Ressa kung bakit nilalagyan ng kulay. Kahit naman anong gawin yan, kahit umupo lang yan at tumihalang sa langit, bibigyan ng kulay yan ng mga galit sa kanya dahil kaaway siya ng Pangulong Duterte. Okay? Kahit anong gawin ni Leni Robredo, kahit gumawa na mabuti yan, hindi yan mapupuri ng galit sa kanya dahil galit sa kanya si Duterte. Marami ganyan mag-isip para mga bata eh. Meron tayong parang napaka-infantile ng political culture na parang bata, kampihan, di ginagamit ang isip. Tapos magagalit pag sinabi mong bobo. Magagalit pag sinabi mong hindi gumagawa ng ginagamit ang isip. May anti-intellectual. Kasi the anti-intellectualism that is with them is something that they do as a defense mechanism. They know that they're not using their minds. They know that they're not thinking. So therefore, ang gagawin nila sa halip na tanggapin yon, babanatan yung kabila na sasabihin sobrang talino mo. Di ba? Yun ang defense mechanism mo. Pag hindi ka nag-iisip, sasabihin mo na lang na hindi virtue ang mag-isip. Okay? Mas virtuous yung hindi ka na lang nag-iisip at tinatanggap mo na lang blindly. Yung loyal, masyado kang, parang ganun. So yung tanong mo, sa tingin ko, sagot ko doon, yeah, hindi, whether she will be given an award or not, she will still be attacked. Kasi kaaway siya ng Pangulo. Correct. Kasi parang ang nangyayari, sir, no, may nabasa ako na nag-comment, no, na parang since she is being recognized internationally and different award-winning bodies, parang siya nagiging superhero. No, yung konteksto na pinahihirapan yung mga bida, so parang ganun yung nagiging lumalabas, no, in a political sense, no. Well, yun nga yung sinasabi ko. This is becoming now a war. Okay. A war of image and optics. Siyempre, yung mga kakamping ni Maria Ressa na mga nasa international, malakas kasi ang lobby ng human rights issue, ng liberal, ng left sa international bodies. Marami yan. At may control sila ng kung sino yun. Dahil may mga pera yan, siyempre may control sila kung sino bibigyan nila ng fellowship, sino bibigyan nila ng awards. And diyan sila bumabawi. They could very easily prime up the image of a political opposition figure so that person can have now the image na pangkontra sa Pangulong Duterte. So, hindi ko naman pinapasubalian yan. I think totoo naman talaga yan. At so, ang iba dyan, ganyan. So, ang ibang award-giving bodies na yan, talagang yun ang pakay. Ang pakay tagalan nila, ipalabasin na hero si Maria. Na si Maria ay magaling. Si Maria ay inaapi. Di ba? Correct. That's reality. Right? Now, sir, going back to we mentioned about ABS-CBN, no, there's a personal comment kasi by the president, no, na he threatened not just once the ABS-CBN franchise na haharangin niya. So do you think there is a personal dito ni Duterte? Oh yes. Because of this hindi naman kailangan na nating iimbestigahan yan ito. Sinabi naman niya yan, di ba? Na meron siyang personal na hinanakit sa ABS-CBN. Nag-ugat yan nung di umano ay hindi pag-air ng kanyang commercial political ads niya. Political ads na parang para sa akin ba't hindi siya makamove on doon, nanalo na nga siya, di pa parang bata. Ganun ba talaga ang Pangulo? Na masyadong malalim ang hugot ng pinanggagalingan. Parang akala ko, doon ako na turn off actually. I must admit I didn't vote for the president. But I got attracted to him because of one line that he said in his inaugural speech. I thought he's going to unify the country. I thought he's going to, because he said that he has no friends to protect and no enemies to harm. Wala siyang kaibigang poprotektahan, wala siyang kaaway na sasaktan. Pero itong dahan-dahang nakita ko na talagang mga kaibigan niya pinoprotektahan niya. Super. Kahit na anong gawing kasalanan ay siguro kailan munang pumatay o kahit na nga yata nakapatay, hindi niya kukonsinti niya pa eh. Samantalang yung mga kaaway niya talagang ginagantihan niya. So, bengatibo. So, sabi ko, this is not the president that I signed up for. Okay. Kasi sir, besides, so ganun. Personal talaga yung galit niya sa ABS-CBN sa mga Lopezes. Malinaw naman yan.
At ang nakalulungkot dito, nagpagamit sa kanya ang Kongreso. 'Di ba? Mhm. Ganyan naman ang ating mga congressman, 'di ba? Hindi naman, they are spineless. Congress is a spineless institution, lalo ng House. When I say spineless, it's very rare that it goes against the executive. It only did so when Erap Estrada was impeached Mhm. by the House. But other than that, after that, parang talagang natuto na yung mga sumunod na presidente, sumipsip sa Kongreso kasi ayaw nila matulad kay Erap Estrada. Di ba? Mhm. Na nabigwasan ng Kongreso. So, mga sumunod kay Erap, si Gloria, si Noynoy, ngayon si Digong, Mhm. talagang nag-ano sila, they really was able to play with Congress, lalo na sa House. Sa Senado, hindi pa masyado eh. Kasi maraming independent. Alam mo naman, Senado, it's a collection of 24 egos. Di ba? Yan ang Senado. But the House is more pliable, and in the end, the House is more spineless. I'm Okay. sorry. But that's how I see them. Wala naman silang kinukontra sa presidente. Kailan ba sila kumontra sa presidente? Kung ano sabihin ng presidente, gagawa sila ng batas. It's almost like if the president say jump, they will ask how high. Di ba? Walang umaaray masyado. Yung mga umaaray yung mga traditional na maliliit na boses. At saka nakakita ng isang minority na minsan pro-president din. Di ba? parang makikita mo nung klaseng animal ito. Di ba? Parang mali yata, hindi ganito yung tinuturo namin sa aming mga estudyante. Di ba? Yun nga kasi sir, yung napaka-diverse no? Pag tinignan natin yung nangyayari ngayon sa politika, lalong-lalo na sa media, no? Ginigiit, no? Ng Malacanang na yung pagkakapatay ng prangkisa ng ABS-CBN, they don't, wala daw silang kinalaman kasi it's with the legislative and the executive cannot do anything yet unless na i-veto niya ito. Well, But, only their blind loyalists will believe that. okay. Unfortunately, they have 70% of the population. Mhm. Diba? Ganun ang reality natin dito sa bansa natin. Yung mga hindi nag-iisip na loyalista, magagalit niya sila, sasabihin, ano ka, ang tingin mo, Dr. Contreras, wala kaming isip. Sasabihin ko talagang kung ginagamit nyo naman kasi ang isip nyo, iba ang inyong magiging konklusyon. Di ba? Which is basically that, maniniwala lang naman dyan, na walang kinalaman ang presidente dyan. Yung mga hindi talaga critical mag-isip kasi alam naman natin na ang presidente malaki ang hawak niya sa Kongreso. Pati nga sa pagpili ng kung sino maging speaker dyan. Di ba? Siyang nagsasabi niyan. Who believes? Okay? We have a House of Representatives that is under the thumb of the president. Kailan ba nag-legislate ng isang bagay na ang House na hindi yun ang direksyon ng gusto ng presidente? Okay. Do you think, sir, that this is because of the current administration o naging pamana na yung ganitong mentality ng Kongreso Yes. na sumunod sa Pangulo? I think it's because we have a very weak party system. Okay. Our politicians are like butterflies. They just fly wherever the flowers are or the pollens are. So it's basically that, ganun ang kultura ng ating mga politiko. And maugat mo rin naman kasi sa kulturang politikal ng lahat kasama na ang mga botante. Kasi ang botante, ang tingin sa congressman, tagadala ng pera, tagadala ng project. So, tagabigay ng basketball, tagabigay ng basketball court, tagabigay ng ayuda kapag namatayan o nasunugan o, di ba? Hindi nila tinitingnan ang congressman bilang isang legislator. Ando na ako. Talaga naman magdadala ng proyekto yung mga congressman, but it should be in the bill, in the process of lawmaking. But in the implementation part, wala na dapat silang papel.
Ngayon, Okay. ang isang congressman, pag naman gagawin niyang lagi lang siya sa kongreso o ma-attend ng meetings, nagdadala ng project sa na-ensure na yung mga project doon sa kanyang bayan ay mapondohan sa budget. Tapos hindi na niya makikialaman kung paano i-implement, hindi siya maglalagay ng mga tarpaulin, hindi siya iepal. Sa tingin mo naman kaya mananalo yung congressman na yun sa susunod na eleksyon? Hindi siya mananalo kasi ang tao hindi siya kilala. Hindi niya alam na may ginawa palang mabuti. So i-advertise ng tao, i-advertise ng politiko yung kanyang ginawa. At hindi na yan masyadong a-attend ng sesyon. Ang importante ano yung mga binigay yung proyekto at programa. Tingnan mo si Manny Pacquiao. Absentee senator. Pinakamataas na absent. Pero dahil may pera siya, nagagawa siya ng mga projects, gusto siya ng tao. Talagang hindi naman niya ginawa ang trabaho niya bilang senador. Di ba? So, kaninong kasalanan yan? Di ba balik pa rin yan sa botante? Kasi yung botante nga, ang tingin sa congressman, iba. Tagadala ng project, hindi tagagawa ng batas. Di ba? Although technically, the budget is a law. But not in the sense that they are the ones that end up in manipulating and trying to win contracts for their, di ba, ang mga ganyan-ganyan. At saka yung imahe na at saka yung immediate na tulong na pag meron kaming pangangailangan, andyan yung congressman na yan. Ano ba ang pinaka-surest way na matalo ka as a congressman? Yung hindi ka nagbibigay ng pera. Yung hindi ka nakikita. Hindi ka nakikita at hindi ka nagbibigay. Ang una sasabihin ng mga tao, hindi naman pumunta yan sa list. Pangalawa, hininga namin yan ng tulong, hindi kami binigyan. Di ba? So, kaninong kasalanan kung bakit meron tayong ganyang kongreso? So, ngayon, i-connect mo na yan doon sa bakit maraming pliable yung kanilang parang beholden sila sa presidente. Kasi nga, ang pagkakaroon ng oportunidad na makakuha ka ng parang pork barrel o whatever, o kung ano man ang pangalan niya, kasi bawal na yung post-enactment, di ba? Bawal na yan, pero mayroon niyang paraan dyan, ay kung ikay maganda yung in good graces ka sa speaker, in good graces ka sa presidente, madali kang makakuha ng mga biyaya. O therefore, sa susunod na eleksyon, lilipat ka kung saan yung naandun yung hihip ng hangin. Di ba? Kailan ba hindi nagkaroon ng supermajority ang presidente after ERAP? Hindi lagi naman ganun. Si Gloria nagkaroon ng supermajority, si Noynoy merong supermajority. Yeah. Si Duterte supermajority. Kaya ayoko nang tawa, parang in the Philippines, the majority is always super. We have not experienced a razor thin majority, just like what we have in the United States, where the Democrats are just ahead by 10 votes of the Republicans. Or in the Senate, where 50-50 na. Diba? Correct. Diba? Walang ganyang kasaysayan sa Pilipinas. Totoo. Lahat ng majority natin ay super majority kasi weak ang party, and then pupuntahan para mga paru-paro yan, nagliliparan papunta doon kung saan ang ano. Ako nga sana iniisip ko, sana ang tingin nila sa power parang yung pulot na nakalagay sa trap na nagpupuntahan sila doon para sila mga daga na nagpuntahan doon, tapos lahat sila matrap doon sa matigok doon sa kanilang mga pagpunta doon sa majority na yun. Parang kung isa naiinis ako kasi sabi ko, nasaan yung prinsipyo? Nasaan yung pinaglalaban mong ideolohiya? Di ba? May liberal party ka nga, pero may mga LP na nasa majority. Di ba? Yun ang nakakatawa. Look at the Senate. Recto is a liberal party member. Okay. Hindi siya Manodat Pangilinan and Drilon are liberal party members. But where is Recto? Recto is the speaker, is the president pro tempore of the Senate. Di ba? Oh. Saan ka nakakita na partido na hati? Merong sa liberal, mayroong sa majority, may sa minority. Only in the Philippines. Yun yung hindi kasi dinaintindihan, sir, no, ng ibang mga tao, no? Kasi in the Philippines, correct me if I'm wrong, we have different parties, unlike in the US, no? For example, we have Democratic and dalawa lang, no? Sa atin kasi ang dami.
Kasi nga Ito sa ba yung nasa constitution natin 'yan eh. Yan ang inilagay. Ang intention naman kasi ng framers ng 1987 constitution is democratic pluralism, 'di ba? Okay. Yes. Wag nating ibalik sa pre-martial. Masyado namang na-demonize kasi yung pre-martial politics of two, nationalista liberal. Masyadong ano daw 'yun. So pinagbigyan. Ang problema, democratic pluralism would have worked if we have a culture of political maturity. That people really gravitate towards ideologies and ideas and not personalities. But even before martial law, people were already gravitating towards personalities. Yan ang hindi naisip ng mga framers ng 1987. 1987 Constitution. That they never realized that even the party list system, which is supposed to be one that should be governed by issues and ideologies, could be cannibalized by traditional parties. And that is what happened. Okay. Kaya maraming political butterflies as we called in the political science, Unang-una, hindi na penalize ang turncoatism. Alam mo kung meron tayong provision na ikaw, pag magpalit ka na nahalal kang LP, nagpalit ka ng partido while in office, mag-resign ka. Dapat ganun. Sa tingin ko, pag meron tayong ganung rule, matitigil yung paglipatan ng mga yan. Kasi imagine, lilipat ka, pero dahil inili ka ng LP at lilipat ka sa ibang partido, PDP laban, kailangan mag-resign ka. Kasi hindi mo nadala yung mandato ng taong bumoto sa iyo. Ang problema, hindi naman siya binoto bilang LP, wala nga pakialam ang botante. Ngayon, ipapasok ko ngayon sa media. Pinag-uusapan nito ng media. Sana responsibilidad kasi ng media ito na ipaliwanag. Nakakatakot minsan kasi ako, Chester, to admit. Sometimes I hear reporters grossly misrepresent my discipline. Minsan may mga sinasabi sila na parang, parang hindi yata tama yung sa tinuturo ko sa political science. Diba? Hindi nag-aaral. Alam mo sa CNN, tingnan mo ang roster ng mga journalist sa CNN. You will be impressed. These are people with MA, Masters or even PhD, Masters in Public Policy, Masters in Political Science, Master in International Relations. They speak several languages. Okay? And they are reporters. They are book authors. So talaga yung credibility nila mapapataas. Dito sa atin, hindi ko naman tinatawaran ang ating mga reporters. Pero ang media companies din naman kasi, they also go for the show, for the spectacle and the ratings. Ang labanan ng ABS-CBN at GMA7 kunyari sa network wars, sa halip na nakukonfine lang sa entertainment shows, nadadala pati sa public affairs and news. Okay? Kaya ang napipilitan tuloy, they turn their news into spectacle, into soap opera-ish type of presentation na kumpleto with music, kumpleto with presentation. Dati nung kabataan ko, ang mga balita, talking head lang, parang katulad natin, nagbabalita lang tayo, napaka-kaunti ng visual, pero ngayon hindi, kailangan may live report. On-the-spot report ng journalist na habang siya pinagpapawisan, nakikita niya yung kapaligiran niya. Kaya nga, di ba, yung mga tao ay kita ng bagyo, nag-report na ginahangin yung paligid niya para sabihin lang, ang lakas ng hangin dito. Di ba? Bakit ganoon ang media? Because it is spectacle. Naging spectacle-oriented and driven. Kasi nagpapataasan sila ng ratings. The more bloody, the more controversial, the more intriguing, the better. Because they fight for ratings. Buti na nga, ngayon ang nakabuti dahil ang ABS-CBN wala sa broadcast, di ba? So GMA7 lang ang mag-isa. So wala na silang competition in terms of ratings kasi wala nang common di ba? Wala nang competition talaga. Di ba? Pero kasalanan din ng media companies, di ba? And then the journalists, I have many journalist friends that are very good and very well qualified. So, I have friends in GMA7, I have some friends in ABS-CBN. I know they're very well qualified and some of them have advanced degrees as well. But yung bihira akong makakita ng reporter dito na may masters. Di ba? O anchor na may PhD. Sa Amerika, normal yan eh. Okay? Sa CNN, tingnan mo ang roster ng CNN, ng MSNBC.
Kasi alam Yeah. nila na they have to know their craft. Dito basta Yes. maganda ka, na maganda ang presentation mo sa projection mo sa camera, Camera. di ba? Pwede ka na. Magaling ka lang magsalita, di ba? Mhm. So, in effect, meron ding kasalanan ng media organizations and media institutions. Bakit hindi rin sila pinagtitiwalaan na rin ng tao? Kasi sensationalism nandyan, lack of professionalism, di ba? Na parang ginagawa ng mga drama ang news, di ba? Na minsan napipilitan tuloy na mag-embellish ang truth para lang mas bongga, para ma-outscope yung kabilang yung kompetisyon. Di ba? Totoo, sir. On your own opinion, sir, no? Since napansin na natin lahat ito, let's go back for again with this media. This is my last question, and this is very for me, no, it's agitating. Once we are called as the fifth deadliest country for journalists, what can you say about that? Well, nalulungkot ako kasi totoo naman, kung factual naman yun, sa dami ng mga namamatay na journalists sa Pilipinas. Mhm. Well, it may also be because we are the fifth deadliest in terms of people subjected to the power of death, whether you're a journalist or a lawyer, you know, Okay. or a human rights activist, Activist, yeah. or a teacher, a labor leader. So it is not just the media that would probably be the victim of that. It's many sectors in society. Maybe it's also because of the kind of culture that we have right now because of this president and the way he cavalierly treats life. Mhm. Okay. And that is something that really uh, bothers me a lot, because I supported this president actually in something that I have already apologized for several Yeah. times. That I thought that he's not going to be that rude and that crude Mhm. and that violent. I even defended, some Yeah. of the actions that he did, hoping that it is something that is necessary to really get rid of criminals. But when he focused more on the small drug peddlers, the petty ones, rather than the big ones, di ba? Mhm. When you begin to focus more on those who are maliliit compared to the big fish, then that made me realize that there is something wrong. This is something that I can no longer defend. Mhm. Okay. Because indeed, we have to realize that we have a problem. I have a criminality problem, but solusyonan ba? Mhm. He promised 15 items when he ran for president in 2016. Sabi ko sa iyo, Chester, ni isa doon sa 15 walang natupad. Mhm. Isa na doon, nangako siya na titigilan niya ang turncoatism. Diyos ko, ang kongreso na supermajority niya, puro yan turncoats, karamihan dyan. Yeah. Sinabi niya, titigilan niya, tatapusin niya ang dynasty. Di ba nakakatawa? Yes. Siya ay isang miyembro ng political dynasty. Di ba? Marami pa. Tatapusin niya ang drug war, di ba? Ang drugs, di ba? For 6 months, wala. Mismo siya umanin. So parang nga nagtataka ako. You have to ask, why is it that, people really still want to reward him or his allies, a vote in 2022? This is Again, I something. believe no, he will run for VP. I don't know. Well, yun na nga, garapalan na siguro yun kung Duterte, di ba? Na parang, Mhm. wala na bang ibang Pilipino? Wala na ba sa 172 million? Lamang may 120 million Filipinos na, wala na bang iba? Di ba? Wala na bang iba? Correct.
Parang sobra naman na yun. That is the first time in history that is going to happen in the country. Na it is from someone who promised in 2016 that is going to end a political dynasty. Mhm. Will now have a daughter and a father running as a tandem. If that happens, wag naman. Although sinasabi niya hindi na siya tatakbo, pagod na daw siya. Mhm. Pero paano ka pa magtiwala? 'Di ba ganyan din yung sinasabi nun? Hindi naman, 'di ba parang, so sa akin lang kasi, dito gusto ko naman ibalik uli sa media. Yes, sir. Dapat ang media, ang challenge sa media, damihan dapat ang investigative reporting. Mhm. Alam mo, doon ako na bibilib sa mga ibang investigative journalists sa ibang bansa. Napakalalim at lawak ng kanilang mga pasabog eh. Mhm. Sa Pilipinas, takot lang ba talaga ang media sa atin? Doon babalik tayo, are they just terrorized and afraid? Diba? What do you think, sir? Hindi. Kasi maraming matatapang na journalist, Oo nga. lalo na investigative. Oh, pero parang hindi, kunyari, yung, of course, may mga lumabas ng investigative reports regarding the wealth of the Dutertes. Pero hindi siya wala siyang naging traction. Di ba? Or, bakit ba ganyan na lang ang loyalty niya sa China? Di ba? Mhm. Ba't hindi yan tingnan? Ano ba yung meron itong mga ibang mga alyado niya na hindi niya matanggal-tanggal kahit palpa? Di ba? Trabaho ng media dapat yan eh. Di ba? Kasi maybe the media itself, I don't know, sir, indulge me with this, maybe if this comes with the mentality of the people ng Pilipino, na kahit anong galing, kanina nga po napag-usapan natin, there are magagaling na talaga, they are well educated in terms of their stand, but people don't believe them eh. Maybe what's your take about it? Is it something to do about the Filipino people na in general? I think the reason is because there is also that patronizing attitude from the minority that is critical of the president towards the majority. Mhm. I tend to also fall on that sometimes when I say that these followers of Duterte are blind and unthinking. Okay. So I am guilty of that as well. But I'm mindful that I'm just referring to those who are really blindly loyal. But there are people who are changing their minds. There are people who can easily be converted. And yet, you have people who say, the moment you became a supporter of Duterte, the moment you become a voter of Marcos, you're out. You're tainted. Kaya nga di ba ako, nasa gitna ako kasi ayaw na sa akin ng DDS, pero ayaw din naman sa akin ng karamihan sa Dilawan at mga pulahan. Kasi dating bumuyo to yan, Marcos supporter yan, loyalist yan, etc. May labeling. So it's as if but you have to understand, and that's what I'm explaining to people. We are so polarized, and the minority opposition is just about 10%, or even more, a bit more than that. How can you win if you don't convert people to your side? How can you win if you're going to demonize those people with? How are you win if you're going to be holier than thou? Ano sabi ni convener ng One Sambayan na si dating Justice Antonio Carpio. The moment you have been identified with authoritarian rule, you're out. Parang sabi ko, teka muna, paano ko nagpalitan tao? Paano ko nagkaroon ng epiphany? Paano ko nagbago ng isip? Correct. 'Di ba dapat wag nating kalimutan na ang pinagmamalaki nilang EDSA, 'di ba? Ang pinagmamalaki nilang EDSA na siyang nagding turning point di umano sa history ng ating bayan para bumalik tayo sa demokrasya ay dahil may dalawang dating makamarcos na bumaligtad. Yes. Si Enrile at si Ramos. 'Di ba? Without those two changing sides, wala tayo. Na pinag-usapan ba kasi Marcos pa rin ngayon. Mhm. 'Di ba? So the Yes. question, so I think it's something that needs to be reflected upon by people who are in the opposition as well. Huwag kayong masyadong magmaganda.
Kasi hindi dadami ang ranggo nyo just because you shout louder, Mhm. because you have luminaries in your ranks, because you have more impeccable roster. It's not. Politics is addition. Correct. Sa ayaw mo, sa gusto mo. Sabi ko nga sa Okay. isang post ko, hindi naman kayo gremlin na pag natubigan dadami, 'di ba? Mhm. Hindi naman nakakadami ang prinsipyo. Ang nagmamatter sa demokrasya at the end of the day is so mechanical, the number of people that you're going to convince to vote for you. Okay. All right, sir. So much more for this conversation. Gustuhin man namin palawakin pero tayo ay wala na ring ganong oras na kayo'y makasama namin. Sir Antonio, no, to conclude everything, last message to the media. What is your last message sa Philippine media, sa media in general? I think ang ano ko lang sa media, just do your job faithfully to what is your profession. Mhm. Spread the truth and nothing but the truth. And really, I wish you can be as bold. And of course, make sure that you have to always excel Mhm. para mapagtiwalaan kayo. Okay. Don't give your detractors any reason for them to not believe you and that hold you credible. Thank you so much, Sir Contreras, for that wonderful, talaga very remarkable words na napag-usapan nga rin natin kanina about the media itself. So, thank you, sir, for Yeah. sharing your knowledge about Philippine media. Marami pong nakatutok ng mga estudyante sa atin ngayon from Far Eastern University. Binabati po namin lahat na nakanood at sana marami kayo natutunan kasama si Dr. Contreras. So, sir, any words? May mga gusto kang batiin or ano, sir? Wala naman. Sa mga Ah, mag, bashers mag, mo? hindi ko na sila pinapansin. Mag-ano na lang tayo, mag-ingat tayo lagi sa pandemic. Yes. Mag-wear ng face mask at face shield, mag-physical distancing. Kasi para malagpasan na natin itong crisis na ito. Okay. So thank you so much, Sir Antonio, and ingat din po kayo, Thank you. and maraming salamat po. Okay, thank you for having me. Okay, so guys, we have discussed a lot of topics, issues na talagang pumaloob sa Philippine media issue and episode natin ngayon. Kaya naman, sa pagbabalik ng programa natin, hihimayin lang natin on a very personal note. At inaanyayahan ko kayong mag-comment down doon sa mga napakinggan ninyo kanina na discussion natin na maaari nating masagot mamaya. So guys, the conversations will be right back. We'll be back shortly. This is The Conversations, only here on Big Media. An online program that takes you to all corners of beauty and lifestyle. This is Beauty in a Box, providing insights on how beauty and lifestyle of all kinds will be of help to everyone, may it be in their professional or personal lives, by improving one's confidence. Beauty in a Box, every Saturday, 1 p.m. Philippine time, hosted by certified makeup artist and beauty enthusiast, Aaliyah Ambre. Beauty in a Box, only here on V81 Radio, Manila. The
program for the millennials that will showcase young professionals' worth, aspirations, and successes in doing what they believe is right, progressive, and inclusive, making a difference. Making a difference. Join them as they discover the path to self and societal fulfillment while making a difference. Hosted by empowered and cool millennial Erica Mizon. Together with her cool millennials, they will be making a difference every Saturday, 3 p.m. Philippine time. Only here on V81 Radio, Manila. Always bringing you a different kind of music all the time. Here at Napalm, your new all-Pinoy alternative music source. Every Sunday at 1 p.m. Philippine time. Only here on V81 Radio, Manila, where alternative lives. For harnessing luck and success in doing business. This is Philippine Business Feng Shui at your service. Sa ikaunlad ng bayan, Feng Shui ang kailangan. Hosted by your partner in luck, Master Aldrich Dalumpines. Every Wednesdays at 8 p.m. See you on our next learning modules for luck in business. Only here on Big Media. Now back to the conversations. Only here on Big Media. Welcome back, everyone. And earlier, we have our special guest, Sir Dr. Antonio Contreras, and we discuss a lot of things regarding with the Philippine media. And before anything else, no, before we conclude this afternoon's program, I just want to indulge me for this topic that we've discussed earlier. We mentioned, no, that there are things that make this administration very worried about this the media in the Philippines. Way back then, as we can check, no, as I read earlier, that the Philippines is on the fifth in terms of the being the deadliest country for journalists. I guess, upuan lang natin to, no, ng sandali. Itong bahaging ito ng mabigat na konklusyon at balita, talaga namang pumapalob, hindi lamang po ito sa issue kung saan na nagkakaroon tayo ng mga pag-shutdown ng mga network, pagkuha or kaso sa mga media personalities. But let's go back then doon sa mga nangyari, like what happened to Maguindanao Massacre. So, this is a very general ideology wherein we need to understand the importance of the media. Because sinabi na nga ni Sir Contreras na ang media is responsible of informing, educating, at the same time, ito ang nagiging salamin natin. Hindi lamang po ito sa gobyerno, hindi lamang po ito sa nagiging konteksto ng ating pamumuhay. Pero gusto ko lang din po sanang tuunang pansin dito na dahil nagiging makapangyarihan na rin ang social media, dapat din po nating malaman kung saan tayo babaling sa katotohanan. Dahil marami na po sa atin ang nabubulag ng katotohanan sapagkat ang kanilang sinusundan at ang kanilang pinapaniwalaan ay talagang nakatatak na, no? Pinapatron na ito ng mga taong iyon. Kaya naman, sa sinabi ni Sir Contreras, dapat alamin natin, dapat tignan natin if these people or this personality is liable or reasonable in terms of giving their own inputs, their own comments, their own opinion. Because it's alarming nowadays that because of the misinformation of media, the misinformation, not just the media, but the people who posted their comments and seeing that it caught a lot of attentions and engagements, people believe in it. So, it's alarming in a sense that we should be knowledgeable enough to consider the parameters of the person who posted the information. Because that's the main factor of everyone that we need to consider it because no, we all know that this country right now is not perfect as it is. No, napakabata pa natin since the revolution, since the first president, no, na ating babalikan lang natin sa mga napagkadiskusyuhan natin.
napakabata pa ng Pilipinas, napakabata pa natin para talaga namang itayo yung sarili natin at maging parte ng pagpapatakbo ng lipunan natin. Now that the digital media is coming into the big part of the information, dati kasi in traditional aspects, no, in a traditional form, people just read newspapers. Ako siguro sa sarili kong opinion, maaari pa rin nating gawin, hindi po ba? Na nawawala na kasi sa ating mga Pilipino at ako'y believe, no, sa mga taong talagang bumibili pa rin ng dyaryo, nagbabasa pa rin at nanonood pa rin ng mga balita, na talaga namang ginagawa yun. Marami kasi sa atin na they're giving their own opinion because of social media, because they followed someone and they believe on what they posted. Let's go back into the traditional sense wherein people reading newspapers. Ngayon kasi wala na eh. Maybe meron iilan. Pero sana hindi mamatay yung ganoong konsepto ng pagkuha ng impormasyon na binabasa natin. 'Di ba? Kasi sa mga artikulong nalathala sa radyo, we have digital newspapers that we can get free. So, dapat ganun tayo. We need to be more critical in terms of giving our opinion and believing into someone's opinion at the same time. Because that's the gist of knowing everything. 'Di ba? Hindi ka dapat pwedeng bumase sa sinasabi ng isang tao na wala namang basihan. Lalong-lalo na ngayon. Ang punto ng programang ito sa mga oras na ito ay to empower people about being responsible, not just the media itself, but the people who follows and give their own opinions. That media has a vital role in the society, ano man ang mangyari. Nasabi nga ni Sir Contreras kanina, still there is no, he can't say that there is oppression because still ABS-CBN do their job using other platforms. And on that personal note on my side, for me, no, I guess there's none. It's just that people misunderstood it because of the things that something, people misunderstood it in the way that they are not just, enough knowledge of what's the current situation, but I am respecting their opinion. 'Di ba? Sabi nga ni Sir Contreras, 'di ba? Iba-iba naman yung opinion natin, iba-iba naman yung mga pananaw natin. So, nirerespeto natin 'iyon. Kaya naman bago matapos ang programa nating ito, nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga nanood, kay Christian Angelo Ignacio Sitson na from FEU, kay Duncan Donato, maraming salamat. Kay Charles Bernard Bicaldo, maraming salamat. At sa mga taga-Bataan, maraming salamat sa Manlapas family. Sa mga nasa Leyte ngayon, sa Villaba Leyte, sa pamilya ni Christian Paulo Giao, sa mami ko na nanonood ngayon, ni Linda Quidlat, hello, good afternoon, at sana marami kayo natutunan. Sa mga dati kong estudyante, maraming salamat din sa mga nanonood. At yun, maraming salamat dahil itong programa natin on our fourth episode talaga naman naging makabuluhan ang diskusyon. Kaya next week, no, may isa na naman tayong profesor na maiimbitahan at talaga naman magbibigay diskusyon sa isang kapanapanabik na topic. Okay? Kasi yun ang ating motto dito no? Give the information straight from the experts. And yun lamang, mga kaibigan. At saka gusto ko lang din magpasalamat sa Dreamers Events for bookings and reservations po sa mga events na meron po kayo. I highly suggest Dreamers Events for a very professional conducting of their events, galas, parties, conferences. They are also open with that. So you can search them on Facebook, Dreamers Events, and a reliable of giving good event for every one of us. Lalo na may meron dyan na mga events, conferences, you can go with them dahil talaga I highly suggest na talagang magiging memorable ang inyong event. Lalo na ngayon. Buhayin natin ang events industry, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon. Mabuhay
ang nasa events industry. Alam ko na tayo ang pinaka-apektado ng pandemyang ito, pero darating at darating din sa panahon na talaga naman pong magpo-progress po tayo. Kaya muli, maraming salamat sa pagtutok ninyo at sa pagbibigay oras na kami saluhan ngayong hapong ito. Kaya next week, sana po makasama po namin kayo ulit. Again, thank you so much De La Salle University students, Far Eastern University students, San Beda College Alabang, Adamson University students, and for those students that I wasn't able to mention your schools, maraming salamat at naway marami kayong natutunan sa ating programang ito. Okay? So, guys, maraming salamat and mabuhay po tayong lahat. This is The Conversations. It's time to feed your mind. It's time to know the real answer. It's time to be aware. Information that you need to know, straight from the experts. Timely, reliable, and relevant. Different sides of issues and from different walks of life. All of them with questions that demand answers. Here in the Conversations with Chester Quidlat, every Sunday at 10 a.m. Only here in Big Media.